Nag-uusap ko si PJ, gusto niya. Jessica? Jane? I told Miss Reed about your encounter with our client earlier, and she was so impressed. Wait, thank you, ma'am. Maya! Maya! Siga! Nora na. Siga! Where you going? Sa kanina pa saan kami? Ay, naku, ma'am. Huwag na po kayong mag-abala. Kasi po, one time mo kayo na asawa niyo eh. Alis ako. Bye-bye po. Ingat po kayo. Hey!